Bali-balita ang isang liblib na lugar na halos pinakadulong baryo na ng bayan na pinamumugaran daw ng mga aswang. Hindi ko na sasabihin kung saang parte ito ng Kabisayaan. Subalit marami ang makakapagpatunay na ang baryong ito ay totoong nag-i-exist. Ngunit bilang isang kabataan na laki sa lungsod ay hindi ko kailanman naranasan ang makasalamuha ang ganoong klase ng nilalang. Kaya binili ng mama ko na huwag akong gumala kapag nandoon na ako dahil malapit lang daw sa lugar ng kanyang mga magulang ang nasabing sityo. Ganito kasi iyon nangyari, Sir Casper. Taong 2001, naging bulakbol ako sa klase. Puro barkada, inom at alak, pati babae. Sa murang edad na 15, ay naranasan ko na kaagad ang lahat ng kabisitan sa buhay. Kaya sa galit ng papa ay itinaboy ako nito sa isang nayon kung saan galing ang aking ina. Ayaw pa sanang pumayag ng mama kasi nga alam niyang maraming aswang sa probinsya. Hindi nga daw uso o ganoon katindi ang bisyo at pagbabarkada sa lugar, pero marami namang aswang. Ngunit ang sabi ng papa ay mabuting araw at baka kapag makasalamuha ko na ang ganoong nilalang ay magtanda na ako at magpupursige na ulit sa pag-aaral. Ngunit tinawanan ko lang iyon. Kahit yata ang sinasabi ng mama na aswang ay tatablahin ko pa kung makakita kong kagandahan naman. Napamura na lang si papa sa pagiging pilosopo ko. Kanino pa nga ba ako nagmana sa pagiging babaero? Sa kanya lang din naman. Dahil kahit noong 8 anyos pa lang ako, ay harap-harapang dinadala ang kanyang iba't ibang babae sa bahay. Kapag wala siyang trabaho ay nagkukulong silang dalawa ng babae niya sa kwarto. At kapag alam na ng papa na malapit na ang uwi ng mama, ay tinataboy na niya ito. At iyon ang malaking pagkakamali niya dahil sa mga nakikita ko sa pinagagawa niya. Kapag sinasaway niya sa akin, ay bumabalik ang nakaraan. At dahil doon ay napagpasyahan niyang sa hindi sibilisadong lugar ako ilalagay. At dahil siya ang gumagastos financial sa akin, wala akong magagawa kundi sundin ang kanyang kagustuhan. Doon na nga ako pinag-enroll ni mama. Inakala nilang doon ay mawawala na ako ng barkada. Ngunit nagkamali sila. Kahit saan yata ako magpunta, basta't may tao, basta't kaidaran ko ay tiyak magiging ka-vibes ko. Ako pa yata ang nagdala ng bad influence sa mga bagong kaklase ko. Buwan ng Agosto noon, medyo may mga malapit na kaagad akong kaibigan at may isang babaeng nakakuha rin ng aking atensyon. Si Grace ito. Sobrang ganda nito. Ang kaputian ay hindi pangkaraniwan sa mga taga-nayon. Madalas kasi sa ganoong lugar ay sunog ang balat dahil sa trabahong bukid lang ang pangunahing pangkabuhayan roon. Ngunit siya, halatang hindi nabibilad sa araw. Kaya sa isip ko ay anak mayaman ito. Marami pa rin naman akong kaklasing nagmamay-ari ng mga malalapad na asyenda. Kaya isa rin malamang ito sa mga iyon. Ngunit napag-alaman ko na mahirap lang din pala ito. Nag-iisang anak lamang at nangungupahan lang sa bayan kung saan kami nag-aaral. Uuwi lang ito kapag Biyernes ng hapon. At babalik sa boarding house Linggo rin ng hapon. Jumel, lagi na lang kitang nahuhuli na nakatingin kay Grace. Gusto mo siya, ano? Nangungot siyang tanong ng aking kabarkadang si Benji. Katulad ko ay isa rin itong transfer galing sa ibang eskwelahan.
Hindi na kasi ito tinatanggap ng eskwelahan sa kanilang lugar dahil sa dami ng mga bad records. Mas malala kaysa sa akin. Kaya nga siguro kami kaagad ang naging vibes. Oo, tol eh. Gawin kaya kitang tulay. Walang gatol kong sagot sa aking barkada. Napatawa ito. Akala kasi niya sa una ay mapipikon ako. Wala raw kasi masyadong may lumalapit kay Grace dahil kilalang mabangis na aswang ang angkan at halos laganap na sa buong lugar ang balitang iyon. Ngunit tinatawanan ko lang ito. Hindi naman kasi ako naniniwala sa mga aswang. Sa ganda ba naman ni Grace, ang hinhin pang gumalaw at mahiyain. At dahil bastardo rin ang loko, bumayag siya na maging tulay ko. Tanghali noon, bali tapos na kaming mananghalian. Sinadya kong maagang makabalik sa paaralan para makausap si Grace. Yun kasi ang sabi ni Benji. Pagdating ko ng paaralan, ay sinalubong na kaagad ako nito. Ang tagal mo, tol. Kanina pa yan naghihintay sa'yo si Grace. Reklamo ni Benji. Matagal na ba? Nagmamadali na nga akong kumain para makabalik ka agad eh. Sagot ko rito. Itinuro na nito kung nasaan si Grace. Nasa ilalim ng punong mangga sa likod ng paaralan. Mabilis ang mga hakbang ko patungo roon. Hi Grace, bungad ko kaagad dito. Pasensya na kung napaghintay kita. Wika ko pa rito. Ayos lang, nagbabasa rin ako ng libro. Nais mo raw akong makausap, sabi ni Benji. Kasual na tanong nito. Patuloy pa rin ito sa ginagawang pagbabasa ng libro. Oo Grace eh. Ano kasi? Bahala kitang ligawan kung ayos lang sa'yo. Mahinang sambit ko. Dahan-dahan nitong isinara ang hawak na libro. Unti-unting inaangat ang kanyang paningin sa aking kinatatayuan. Wari inaaral kung seryoso ba ang aking sinasabi. Sigurado ka? Tanong pa nito. Tumango-tango ako at itinaas pa ang aking kanang kamay. I swear, seryoso talaga ako. Saad ko rito. Tiwala talaga akong hindi ako mabibigo dito. Mukhang nahahalata ko rin kasi na may gusto ito sa akin. Kung seryoso ka, ligawan mo ako sa bahay. Hindi ako mababang babae kung sa akala mo, Jumel. Seryosong wika nito. Umaliwalas ang aking mukha, ngiting tagumpay. Madali lang naman pala ang pinagagawa nito. Dahil may kalayuan ang bahay nila Grace, niyaya ko si Benji na samahan ako. Biyernes ng hapon ang aming alis kasama nito at ng kanyang mga pinsan. Tatlo ang pinsan niya na mula rin sa kanilang baryo. At sila lang ding apat ang laging magkasama maging sa boarding house na kanilang inuupahan. Gaya ni Grace, kakaiba rin ang mga kilos ng kanyang mga pinsan. Parang may sariling mundo. Ngunit kung silang apat naman ang magkakasama, ay sobra namang ingay. Nagpaalam ba kayo sa mga magulang nyo na sasama kayo sa amin? Tanong ng pinsan ni Grace na lalaking si John. Ako wala. Sanay na sila nani at tatay na lagi akong wala sa bahay. Matuwa pa nga yata sila eh. Bawas palamunin. Litanya ni Benji na nakangisi. Wala rin sa akin. Sa bahay lang kasi ng lolo ako nakitira. Kung kailan lang kami magkikita noon. Madalas ako sa bahay nila pinsan nakikitulog. Para naman hindi boring. Mahabang litanya ko rin. Biglang natahimik ang magpinsan. Nagkatinginan ang mga ito at biglang nagsalitang muli ang lalaki.
Sa aming baryo, kapag may bisita o panauhin, nagkakasayahan kaming buong mag-anak. Isang angkan lang kasi kami sa baryong iyon. Wika ng lalaki. Bigla akong nanabik. Kapag ganoon paniguradong maraming pagkain, may inuman at kung ano pa. Napangiti ako sa isiping iyon. Double purpose ang lakad namin ni Benji. 2 oras yata ang nilakbay namin bago marating ang nasabing baryo. Unang bahay pa lang na aming dadaanan ay kinaway na kaagad ang 4 na magpinsan. Nakabuntot lang kaming 2 magpinsan. Nako, may dala pala kayong bisita. Wala pa namang piyesta sa baryo natin ah. Wika ng matanda nang makakalapit kami. Manliligaw yan ni Grace. Napasaba kaya ayan sumama. At sinamahan rin ang kanyang kaibigan. Mabilis na sagot ng pinsan ni Grace na babae, si Chuna. Ganun ba? Ay baka gutom ang mga iyan. Pakainin niyo muna. Alok ng matanda. Mabilis iyong tinutulan ni Grace. 6:00 na daw kasi. Madilim na sa daan kapag magtatagal pa kami. Kaya sinabi ng matanda na susunod na lang sila sa bahay nila Grace. Napaisip ako sa sinabi nito. Siguro ito na ang sinasabi ni Vilmar. Magkakaroon ng kainan at inuman dahil sa aming pagbisita. Kanya-kanya na ito ng paalam dahil sa magkaiba ang daraanan papunta sa kanilang kabahayan. Hindi na daw iyon kalayuan. Kaming 2 ni Benji ay sa kay Grace nakabuntot. Doon naman kasi talaga ang aming pakay. Doon lang ako nagsimulang kabahan, pero hindi rin naman ako pabayaan ni Grace. Sa utak ko lang. Nang makarating kami sa bahay nila, ay masayang sinalubong ng ina ang dalaga. Masama ang tingin nito sa aming 2 ni Benji. Sino ang mga iyan? Tanong nito. Manliligaw sana, Nay. Okay lang naman, hindi ba? Tanong ng dalaga. Magrereklamo pa sana ang ginang, ngunit hinawakan kaagad ito ni Grace sa kamay. Ayos lang sa'yo yan, Nay. Ano ka ba? Minsan lang to. Nakangising wika ng dalaga. Nagkatinginan kami ni Benji. Biglang ang mahinhin na si Grace ay nawala. Kakaiba rin ang ekspresyon ng mukha nito. Nakakalito. Pinaupo na kami ni Grace sa kanilang upuan sa kusina. Palingalinga ako upang hanapin ang ama ni Grace. Mukhang wala at mag-isa lang ang ina niya sa loob. Si Tatay ba, Nay? Tanong ni Grace sa ina. Hindi nito sinagot ang tanong ni Grace. Bagkus ay patuloy lang ito sa pagpapaapoy ng kanyang sinaing. Huwag mo nang alamin. Umakyat na lang kayo sa taas at mamayang konti ay piniguradong nariyan na iyon. Litanya ng ginang. Bigla ngang bumukas ang pintuan. Bumungad ang isang Ginoo na sa tansya ko ay nasa 40 ang edad. May bisita pala tayo. Wika nito, sabay bagsak ng sako na kanyang dala. Puro dugo ito at napakalansa. Oo, manliligaw daw, sagot ng ginang sa asawa. Ang aming mga mata ni Benji ay nakatuon lang sa dala nitong nakapagtataka. Ano yan, Manong? Mabilis na tanong ni Benji. Walang modo to ha. Di man lang nanghingi ng magandang gabi o nagmano. Magtatanong ka agad kung ano ang dala ko. Asik ng Ginoo. Bigla akong kinabahan. Suplado ang ama ni Grace. Kakaiba pa ito kung tumitig. Nakakatakot. Mabilis kong inabot ang kamay at nagmano. Kamuntik pa akong masuka dahil sa nakakadiring amoy ng kamay na ito. Mabuti na lang at napigilan ko pa. Sino ang manliligaw kay Grace?
Galit pa ring tanong nito. Ako po, nakayuko kong sagot. Akala ko ang gagong kasama mo, mabuti na lang. Uwi ka nito. Bigla ring nawala ang aking kaba nang sabihin iyon ng Ginoo. May nahuli akong baboy ramo, pakuluan natin mahal. Uwi ka nito sa asawa. Tinignan siya ng ginang sa mata at ngumiti ng kakaiba. Magluluto muna ako ng sakto sa ating hapunan. Tamang-tama ito at may bisita pala tayo. Tsaka na natin pakaluan ang natira. Sagot ng ginang. Tutulong sana ako, ang kaso ay pinigilan ako nito. Bawal daw iyon sa kanilang pamahiin. Ang mga bisita ay dapat pinaglilingkuran. Binubusog. Kaya wala akong nagawa kundi ang sumunod sa utos nito na umakyat na sa kanilang taas. Hindi ko na rin kasi matiis ang lansa ng karne na nasa sako. Pagkain ay pumesto na kaagad kami sa hapag na sahig, kung saan lang din nilalatag ang banig para matulog. Takam na takam ako ng maamoy iyon, lalo na at nilagyan ng tanglad. Nakakalaway na agad ang amoy nito, lalo na at adobo pa iyon. Paborito kong ulam noon pa man, ngunit dismayado ako ng nguyain na iyon. Kung anong sarap ng amoy, ay siya namang pangit ng lasa. Halos walang asin. Tila hindi pa naluluto ng sakto at mapula-pula pa ang laman. Kakaibang pula na hindi ko alam kung karni ba talaga iyon ng baboy ramo o karni ng tupa. Pero hindi pa naman ako nakatikim ng mga karni ng mga iyon kahit minsan. Iyon ang unang tikim ko sa sinasabi nitong baboy ramo. Pero nakakatiri talaga ang lasa. Sobrang lansa pa. Maging si Benji pala ay ganoon din ang reaksyon sa akin. Takam na takam nang maamoy iyon. Ngunit nawala na rin ang gana ng matikman ang ulam. Halos sabay pa kaming sumuka, kaya sobrang galit ng mag-asawa. Mga bastos kayo ha. Pahirapan pa akong makahuli niyan tapos sasayangin niyo lang. Galit na bulyaw ng ama ni Grace. Nanilisik ang mga mata nito sa galit. Para itong halimaw at gustong gusto kaming sugurin. Tay, kalma kayo. Hindi katulad sa atin ang panlasa nila, sagot ni Grace. Biglang natauhan ang Ginoo. Nag-iba ang reaksyon nito. Nakatingin lang ito sa sulok na tila ba pilit pinapahupa ang galit. Halos manghina na kami ni Benji at wala na halos natira sa aming sikmura. Ngunit walang pakialam sa amin ang mag-asawa. Binigyan kami ng mainit na tubig ni Grace at saka pinagpahinga na sa kabilang kwarto. Ano man ang nasa isip niyo ngayon, panatilihin niyong ipagkit na lang sa isipan niyo. Dahil oras na may ipagkakalat kayong mga chismis. Sinisiguro kong hindi ko na kayo madepensahan pa. Wika ni Grace. Galit na rin ang boses nito, maging ang titig. Sinasagot na kita. Tayo na. Kaya dapat may panahon ka lagi para bisitahin ako rito. Wika pa nito. Ang maliit na paghanga ko sa babae ay biglang nawala lahat sa hindi ko maintindihan. Natatakot ako sa misteryosong katauhan nilang magpamilya. At dahil takot ako ay oo lang ako ng oo, tango lang ako ng tango. Wala akong hinihindian. Napangiti naman ito. Samantalang si Benji ay titig na titig sa akin. Tila hindi makapaniwala sa aking ginawa o sa ginawa ng dalaga. Pagkahiga ng pagkahiga pa lang namin ay huni na kaagad ng wakwak ang nakapaligid sa amin. Dahil madilim ang paligid ay napayakap ako kay Benji. Tinabigi rin ako nito kaagad. Bakla ka ba? Bulong nito. Nakakatakot ang dami nila. Bulong ko rin dito na ang tinutukoy ay ang mga aswang na nakapaligid at palitan pa ito ng huni.
Kasalanan mo to. Pati ako nadawit sa ginagawa mo. Bulong na Benji na tila ba sinisisi na ako. Pasensya na tol. Wala akong alam sa ganito. Hindi naman kasi ako naniniwala sa mga aswang eh. Bulong ko. Ilang sandali pa ay narinig naming bumukas ang pinto. Biglang tila nagtitipon-tipon ang mga nilalang sa bakuran ng bahay nila Grace. Naririnig kasi namin ang kanilang paggaspas ng pakpak. Ang huni ng wakwak na halos nasa bakuran lang talaga nila. Para itong may pagpupulong. Kaya kinabahan kami ni Benji. Yari tayo nito. Baka pagpistahan tayo ng mga angka ni Grace. Narinig mo naman ang sinabi ni Vilmar kanina, di ba? Ang kanila lahat ang nasa baryong ito. Wika ni Benji nang nakabulong pa rin. Hindi ako naimik. Bigla akong kinalabutan. Natatakot akong bigla sa aking naiisip. Magiging karne na yata kami ng buong angkan. Ngunit hindi nagtagal at biglang nagsiliparan palayo ang mga nilalang. Nagmatsyag kami kung may mga huni at paggalaw pa ba, ngunit wala na. Biglang bumukas ulit ang pinto at nagsara, kaya napapikit ako ng mahigpit at hindi lumikha ng kaunting galaw. Ngunit mga hakbang lang iyon ng isang paa papasok sa isang kwarto. Bigla ring tumahimik lahat. Ngunit hindi pa rin ako makatulog hanggang sa magdamag. Madaling araw na ako nakatulog, kaya tinanghali na ako ng gising. Maging si Benji ay ganoon din. Paglabas namin ng bakuran ay si Grace lamang ang nadatnan namin na nagwawalis. Lumapit ito habang nakangiti. Paano yan? Utang niyo sa akin ang buhay niyo. Kaya Jomel, wag na wag kang magloloko. Wika ng dalaga. Napatango lang ako nang wala sa sarili. Ngunit nagpaalam na kaagad kami ni Benji. Kanya-kanyang alibay. Pumayag ito kaya mabilis kaming naglakbay palayo. Nang makadistansya na sa mga kabahayan, ay kumaripas na kami ng takbo. Pagdating sa bahay ni Lolo ay nagligpit na kaagad ako. Umuwi na ako ng lungsod. Tumigil na ako sa pag-aaral at hindi na bumalik pa kahit anong kastigo ang ginawa ng papa sa akin. Simula nga noon ay kahit kailan ay hindi na ako bumalik sa lugar nila mama. Hagpasa hanggang ngayon na wala na si Lolo ay hindi pa rin kaya ng aking sarili. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Jomel ng Kabisayaan. Ingat mga kaswang.